Palang araw po sa inyo lahat. Ah, Saan man kayo naroon sa apat ng sulok ng mundo, sana po palagi po kayong manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Humingi po kayo ng gabay sa Kanya para palaging lumakas po ang inyong panalangin, kung spiritual. ah, Kailangan nyo pong, kung talagang kailangan nyo pong manggamot, matutupad po. Kahit hindi po kayo dito virtudes po, at kung talagang may masigti po kayo nais na talagang gusto nyo pong manggamot, ay matutupad po na inyong kailangan po. Magpursige po kayo mag-alam po ng karunungan din po. Napaka-importante po ito na ibabagi po sa inyo para gusto po nyo talaga manggamot. Sishare ko po sa inyo ang proseso po. Dapat po ay maganda po kayo ng ballpen, notebook, at usalin nyo, ilista nyo po ang proseso po bago sa pagdidibusyon o panalangin po, para magamit nyo po sa oras ng kagipitan pangailangan. Pwede na po kayo manggamot. Kahit na hindi na po kayo mag 49 days, basta ang gawin nyo lamang po ay sa mga may medalyon, kailangan talaga mag 49 days. Kung wala po kayong medalyon, pwede po kayo manalangin, kumuha po kayo ng pudir. Marami na po akong binahagi po sa inyo ng pudir dyan na inyong magagamit po. Napaka-importante po talaga na para hindi na po kayo pupunta sa iba na hihingi ng tulong, magbabayad. Kaya dapat po magpursige po kayong mag-alam po ng karunungan din po na para kayo matutong manggamot po. Nandito ang Hiwaga ng Pangasinan para magtuturo po sa inyo na paano pasimula o unang gagawin po sa pagdidibusyon o panalangin po. Una po sa lahat po ay bago po kayo manalangin po, ay pumasok po kayo sa kwarto po. Kahit wala na po kayong kandila, kung wala po kayong pambili ng kandila po, pwede yun. Basta taos puso po kayo manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pumasok po kayo sa kwarto na wala pong istorbo po. Katapos po ay kahit hindi nyo po pakabisado po yung gagamitin nyo pong orasyon po, basahin nyo po, gawin nyo po ito. Habang tumatagal po ay ma-memorize nyo po yan. Lahat ng mga binabasa nyo po, ma-memorize nyo po